Yun din, galing din tayo dyan sa Canadian Tire. Tapos bumili tayo ng filter para dito. So nilalagay natin dyan. So, buksan lang natin na ganyan. Kukunin natin ito. Ito na siya, papalitan natin. So ito na yung malinis, nilalagay doon ang filter, extra guard. Ayan, okay na, pasara na.